tayong mga palaro at saka mga surprises, pati pagkain yan. Marami yan, may paparating pa tayo. So, yun, simulan na natin. Okay, ako, explain mo yung mechanic. Simple lang. Meron tayong level 1 na guessing game. Itong game na to, yung guess the logo game. Ready na kayo? Pag nahulaan, 100. Pag hindi nahulaan, kung sino yung nasa likod mo, pagkakataon mo na, kung may galing ka sa kanya, labas mo na. Tuktok mo, umuha sa arena. Paalala lang, pinapaalala kita. Pag nagkamali ka, yung gagawin ng tao sa likod mo, ganun din. Kaya kung ikaw mabait ka sa harapan mo, bahala ka. Choice mo yun, ha? Let the games begin! Sago! Nakanito po? Oh, no! 1, 2, 3, 4, Next! Dito ka, sabi niya. Okay! 1, 2, 3! Wendy! Next! Pila! Pila, hey! Wala lang kayo kung ano lang. Next! 1, 2, 3! Next! Sa likod! May chance ka mapanalo! Sa likod! Sa likod! Ano lang may kamay? Mike! Under. Mali! Mali! Under Armour. Under Armour. Wow! Hold on! Next! 1, 2, 3! 4! See? Round Okay, one. ready, get set, Fight. go! Okay. Di ba natalo ni Delilah si Samson? Talo kayo! 1 point! Okay, yeah. Okay, ready? Get set! Go! Sino natalo? Sino talo? Oh, natalo si Delilah ng Leo. Ready? Get set! Go! Sino natalo? Di ba si Samson natalo ang Leo? 2 points! Ready? Get set! Go! Okay, panalo! Ayan, dahil dyan, meron kaming napili isang empleyado na may pinakamataas na attendance. Dahil dyan, makakatanggap na dyan, 10,000 pesos! Wala pa naman si Rinaldo Federeso.
life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.